kamot sa mga angkol, itaas sa kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 bunalikol. Philippine Standard Time. It is now exactly 30 minutes after 8 o'clock in the evening and you are still locked in. Dito po, syempre sa 90.7 Love Radio. We are Metro's #1. Syempre, kasama pa rin po ang pinakamalupit, ang pinakamakulit na tag team. At syempre, yours truly, Diego Bandido. At huling hirit, huling banat na po, huling hagupit na ng programang EDSA. Yes! Sa lahat po ng mga kabisyo po natin dyan na magse-celebrate muli ng kanilang mga Christmas party! Yahoo! Good luck sa mga parapol! Sana hindi ka mag-uwi ng plancha. O di kaya, sana hindi ka mag-uwi ng takore. Sana this time, Smart TV naman. Wow! Kaya good luck na lang sa inyo. And syempre, paalala ha, umuwi ng maaga. O, wag madaling araw ha. Ay mga kabisyo, pero ito gusto ko pag-usapan natin itong isa sa mga nahagilap nating balita na ikaw ba mai-imagine mo, ano bang tatakbo sa isip mo kung sakasakali merong isang establishment na nagpatayo out of nowhere? Oh no! As in, out of nowhere, walang kuryente, walang pamamahay, as in, walang-wala talaga. Ano yung tatakbo sa isip mo? Sasabihin mo siguro ay siguro baka isipin mo, si Raulo, lain ulo yung nagpatayo ng negosyo. Tama! Isipin mo, si Raulo to eh. Dalawang bagay lang naman yan eh. Pwedeng, yun nga, si Raulo or isa siyang genius. Oh no! Kagaya nga po nito mga kabisyo na isang sikat o kilalang fast food chain ang itinayo, nagbukas ng kanilang store, sinasabi na in the middle of nowhere without electricity. Oh no! Walang kuryente mga kabisyo. Kumbaga, ang settings nito, ang sinasabi nito, etong store na to, as in, itinayo siya sa gitna ng mga nakapaikot na farm at wala pang kuryente. Walang mga bahay at kung ano. So, ang iniisip ng ibang tao, baka itong sikat na food chain na to, may alam na hindi nila alam. Well, isa pong posibilidad dyan kung lalagyan natin ng logic, may tama kayo. Kasi kung nagtayo man yan dyan, ang store na yan, posible yung mga nakapaikot dyan, baka nasa planning na, nabili na po yan at meron nang nakalatag na mga project na baka gawing subdivision yan, gawing community yan, gawing village yan, at sila ang nauna. Ganun po mag-isip actually Advance mag-isip. Ang mga negosyante, advance mag-isip ang mga genius. O, diba? Kaya kung minsan magugulat ka, bakit nagtayo siya ng dyan? Yung pala, nagpo-position na. So, nakaposition na kasi kung titingnan mo talaga, out of nowhere, walang mga bahay. Bakit sila nagtayo doon? Yung ang establishment na tinutukoy ko po ay makikita niyong may letter M. As in, McDonald's. Itago po natin sa pangalang McDonald's. Ay naku mga kabisyo, ang bilis ng oras. Tayo po'y magpapaalam na. Again, good luck po sa may mga Christmas party. At sana mabulot kayo sa inyong mga parapol. At sana ikaw ang mag-uwi ng TV. Susunod na po ang tabayanan. Siyempre ang inyong angkol. Basta't alas 9 na. Tutoy na lab. Totoy ba to? Susunod. Ang tabayanan mga kabisyo hangtod alas 12 sang kagab-inhon. Ayan. Maraming salamat for sticking around mga kabisyo. At again, Manong Driver, tuloy-tuloy lang ang biyahe.
Maraming salamat sa pagtutok dito sa 90.7 Love Radio. At sa lahat naman po ng medyo malamig ang Pasko, for those people who are wishing na sana makapiling ang mahal nila ngayong Pasko, I'm gonna leave you with a song from Aegis. Para po sa inyong lahat. 35 after 8 o'clock. Good evening, Metro Manila. Sana